Diego Bandito. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Hoy, umamin sa inyo! Sino umutot? Ano mga kabisyo? Oras natin. Pakisilip na ng inyong orasan. Ang oras ba natin? We got 31 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. Oy, alas 7 na. Nagparamdam ka ba sa asawa mo? Magsabi din kayo na, darling, pauwi na ako, na traffic lang. Ay naku, biyernes pa naman ngayon. Anyways, mga kabisyo, ito, hindi na natin patatagalin to. Pag-usapan na natin to. Viral ang isang post ngayon sa social media patungkol po sa isang waiter o server ng isang coffee shop na mahiyain at hindi magawang lumapit sa customer dahil sa kanyang itsura. Oh no! Ang sabi pa ng nag-post ay English Ang sabi niya, in English, "This young man, I'm working with her and earn money. I didn't want to spend coffee." And then, sabi niya, this young man came to work as a waiter to earn money for his mother's medical treatment. Initially, he was afraid to serve coffee because he was self-conscious about his appearance. But I called him over and told him it was okay. He did a commendable job. And thank you! Well, may mga nagsabi, may mga nag-comment na sana daw tularan ng ibang business owners yung coffee shop na binigyan ng opportunity na kung sino po ang masigit na nangangailangan. Okay, Tang, logica na natin to. Ay, sige, wag mo nang patagalin, kalbo. Logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logica na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Dapat tularan ng ilang mga business owners ang na bigyan ng opportunity o oportunidad ang mga taong mas higit na nangangailangan despite anuman ang kanilang mga appearances, di ba? Maliban na lang kung ano yung tao, Tang. Siguro, maliban na lang kung walang ulo. Teka lang, bakit walang ulo? Ibig kong sabihin, yung hindi nakakaintindi. Kaya naman pala, yung walang, siguro ba, walang hindi nakakaintindi. Na mga kabisyo, logican po natin. Naging sobra pong mahiyain si Kuya, yung waiter na nagsiserve dahil sa kanyang deformed na mukha. Dahil siguro sa labis niyang conscious at natatakot siya sa mga negatibong reaksyon ng mga customer. Posibleng mababang self-esteem, yung mga past experiences niya ng pambubuli na naranasan at mga diskriminasyon. Kaya ganun ang nagiging pag-uugali niya at syempre yung social standards of beauty na nagpapalala ng kanyang mga insecurities. Kaya't naging mahiyain siya sa pakikisalamuha sa iba. Well, mga kabisyo, basic at importante po sa atin na dapat magsisimula po ang paggalang mula po sa ating mga sarili sa kapwa nating mga tao, di ba? Lalong-lalo na yung may mga kapansanan natin na mga kaibigan o mga kabisyo. Huwag po nating iparamdam sa kanila na baldado sila at hindi sila parte ng lipunan, di ba? Ikaw, Boards, di ba? Pinapahalagahan ka nga ng asawa mo, di ba? Di ba, Tang? May tama ka dyan, Kalbo. Pinapahalagahan ka ng asawa mo kahit minsan sinasabihan ka niyang, "Buwisit kang, alimal ka!" Tama. Diba? Kahit sinasabihan ka ng asawa mo, "Buwisit kang, animal ka," pero mahal na mahal ka pa rin. Wow! Diba? Ay, naku mga kabisyo, sama-sama pa rin po tayo at tuloy-tuloy pa rin po tayo hanggang alas 9 ng gabi. Dito pa rin po sa pinakamakulit, pinakamasayang programa sa radyo.
Ito po ang programang EDSA dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, mukhang hinang-hina ka na. Let's slow things down a bit right now. Here's the song coming from the Firehouse with Love of a Lifetime. Right here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Enjoy the song. Good evening, Metro Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!